Naninda! Nanang! Naninda! Nanang, pakatay ko sana yung uniforme ko. May nasgo. Manyaman kasing mamangan ngayon lockdown eh. Kaya gana-gana nanang, patiking kilikili. Oo. Walas mo, nagpupwede pa kanya. Apeli ako. Nanang, kasanting na nime. Kaplan may gawain ni. Hindi na siguro mga 10 years. Nanang, mako na ako. Dakal salamat ne. Sama-samit ang pa-repair ko ne. Pakasamasang case. Okay, dakal salamat. Bakang malagong-malagong. Something na 1969. Manahina ako. Wala na nga ako dito. Punta na lang ako king Wagog. Ay dalang size. Tang magating original. Original na ako dito. Pil mo na pagkamanahi kang mahala na Santa. Wala may itong siga. Pero mas buli ko ang gagawang malan ng Santa kaysa ka rin tao. Sabihan na rin tao pagka ramdam kaya sarili mo, lalo na rin mag-prosesyon. Kasi tingnan yung mahala na nga po dito. Kalaguna, nino ginawa, ala ka dito. Pinapil ko dyan nga din yung mali, bubula de sasabi, yapon dito, tanggap na. Itang mali ang pong gusto. Every year, basta ting okasyon, babayo miyar gumanan. Sakripisyo na itang agyuna. Ako, kahit kayo mating kang kaysa mangailangan ka, sabihin mo kayo, oblis kay sa harapan ka ni. Nung ka mauso, kato, naka pakiramdaman kay nung warintina ng kayeli, may pupulan na din. Manaya ka pa. Muling kailangan mga di kang gustang lubos at kay sarili mo. Linisan mo pa mo kaya mo, down pa mo itang pagkakamali mo. Yung patawaran ka. So paano ka king Papa Jesus mga niya. Pangadina ka. Padalunan may panalangin mo kami sa panalig kay buke kayo. Kanyat ko kung kasopan din taong mangailangan pang dapat yung kong sopan. Lalo na kung ding may Mario, ding magkasakit, ding taong magkasakit kay COVID. Panalangin mo